Good morning mga ka-auto. Sana mga auto ka naman ngayon sa umaga. Nandito po tayo sa Lambayong National High School at meron po tayo ditong sasakyan na kanya po ng aking pare, si pare ko ay Orlando. Ang issue po nito, kapag ina-start nyo po ay tumutunog lang po yung starter, kumagano lang po. Ito pa, start po natin. Yan. Dito po kasi yung starter niya, post button. Yan. Yan. Okay. Kapag ganyan po yung sunog ng sasakyan ninyo, first troubleshoot po dyan is yung starter, solenoid. Pero i-check nyo muna po yung battery connection ninyo. Na-observe ko po kanina na chinek ko, maluwang po. Ito, sample po nito oh. Yan maluwang oh. Yan. Nung sinubukan ko kanina, kala ko solenoid yung sira. Bilihan ko na sana ng bago, pero na-observe ko parang maluwang lang. Yan subukan natin ulit. Yun, hinigpitan ng konti. Baka ito lang yung sakit ng sasakyan ninyo at makatipid po kayo. Higpitan po natin, check natin yung muna yung mga terminal ng baterya natin, baka lost contact lang. Tapos start po natin ulit. Pindutin natin. Ayan pa rin. So baka maluwang lang ulit. Yan. O yun po. Yun lang po yung sakit. Ito lang. So ang gagawin natin, i-adjust po yung clip. At tapos suminit po dito. Malalaman nyo po talaga na mayroon po siyang lost contact dito. Hindi po buo yung kuryente. So yun lang po. Maraming salamat sa hindi pa po naka-subscribe po dito sa video ko. Ako nga pala si Alfred M. Dagyo. Isa po akong guro sa Lambayong National High School at magtuturo po ako ng automotive services sa Lambayong National High School. Yan pa. Paki-subscribe na rin po yung video natin kung nagustuhan nyo po. At maraming salamat sa panonood.